chismosa, pintasera, yan po ang mga description ni na Lovely Beth at Purisima kay Lola Teresita. Saan nga ba hantong ang gulong ito? Oras na po para malaman natin ang tunay na kwento naman sa naging away ni Aling Purisima at ni Aling Teresita. Saan po nang galing yung sinabing ninakaw ninyo yung pera? Sa kanya galing, inano nito, kunento. Ako, nawalaan ng pera. Alam mo, Tess, nung araw na yon hindi ako pumasok sa trabaho dahil inaabangan kita kung anong mga pinagsasabi mo. Nawala sa akin pera. Tinigil ako yun. Lahat na kasinungaling yung sinasabi niyo. Hoy, kasinungaling! Eto po, Nay Teresita. Okay po, eto na po ang huling pagkakataon ninyo. Ano po ba ang gusto ninyong sabihin sa bawat isa sa kanila para matuldukan na po ang problemang ito at kahit papano'y maayos po natin? Wala. Tapos na. Ano ba sasabihin ko? Nasabi ko na. Wala na po kayong sasabihin wala sa kanila? Wala na. Ha? Ano ba ang final vote ng mga sausawero at sausawera? Okay, Chang Ami, mukhang ready na para mag-final vote. Kung kayo ay para kay Grandma, itaas ang puti. Kung kayo ay para sa mga nagsasabing chismosa siya, itaas ang pula. Go na! Ngayon ang mga kapatid nating sausawero at sausawera. Siguro may mga nakakaintindi kay Grandma at talaga rin namang may mga nakakaintindi sa hinaing ng mga nasa pula. Maraming salamat sa ating mga sausawero at sausawera. Ngayon naman po maririnig natin ang sasabihin ng ating trio tagapayo at kung ano man po ang sasabihin nila, pakinggan po nating mabuti. Attorney? Kayo naman, na apat, pagpasensyahan nyo na lang si Lola. Kung talagang inosente kayo, kahit minumunyuto, araw-araw kayo siraan, sisinag pa rin ang katotohanan na kayo ay walang kasalanan. Napakaganda po ng sinabi ni Attorney. Dr. Camille? Lola, alam niyo, at 69, ano, humahanga ako kasi unang-una, ganyan kayo magbihis. Pangalawa, nandun pa rin na ano, nakakapagdaldal po kayo ng ganyan. Kasi one way para ma-prevent ang Alzheimer's is pagdadaldal. So, maaari pong sabihin natin na may lapses yung memory na kumisan sasabihin niya, hindi, dalawa kung napapansin nyo. Kaya tuloy lalabas na parang sinungaling po siya. Nasa mga bata po yun para intindihin. Dahil kasi po, sa edad po ni Lola, dapat po nga ang hinahanap niya yung magka-caregiver na nakamag-anak. Hindi po yung mga talagang sabihin na natin mag-aaripusta sa kanya. Dahil ho, kung tutusin, yung mga ganitong pong klaseng problema, nagiging problema po sa amin yan eh, na talagang hindi maintindihan yung matanda dahil kasi kung minsan kung ano-ano ang sinasabi na akala nyo chismis. Pero yun po ang talagang nagiging normal na takbo ng kanilang buhay pag tumatanda. Pagtandaan nyo rin, ganun din hong mangyayari sa inyo. Kaya mas dapat nyo hong intindihin yung ganitong mangyayari kay Lola. Thank you so much, Dr. Camille. Father? Aling Teresita, yung nasasaad po sa gintong aral ay sinabi rin ng ating Panginoon. Huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin ng iba sa iyo. Kung ang tao ay biglang nagkakasakit, pwede pa mabawi yon sa gamot, di ba? Kung nawawala ng tao ng pera, pwede pa maibalik ang pera, di ba? Pero kung dangal, puri ang mawala, napakahirap po ibalik yon. Kaya iwasan mo na ang ganon. At sa inyo naman, alam niyo matanda na po si Alan Teresita. Ang kakailangan na lang dyan ay ang pag-uunawa. Kung ano man ang kanyang ginagawang pagsisira sa'yo, sa inyo, ay maayos yan sa pag-uusap. Diba? Kaya narito tayo sa face-to-face upang mag-uusap at magkasundo. Salamat po. Maraming salamat, Father Sonny, at salamat sa ating trio tagapayo. Sa punto pong ito, mga ka-face-to-face,
Lilinawin lang po namin na talagang mas pinili po ni Nanay Teresita or ni Lola Teresita na siya po ay mag-isa lang at depensahan ang kanyang sarili laban po sa apat ng babae na nasa harapan po natin ngayon na nagsasabi ng mga bagay na hindi nila gusto kay Nanay Teresita. Aling Beth, matapos po nating tarinig ang sinabi ng ating trio tagapayo, ano po ba ang mensahe po ninyo para kay Nanay Teresita? Ang masasabi ko na lang sa kanya, sana wag na maulit, wag na magdagdag ng ganun. Kung may problema, pwede naman namin pag-usapan. Wala namang ano dun eh. Lovely. Masasabi ko lang po, sana po maiwasan ng sobrang pakabungangera. Konting tibot lang, buwanga na ng buwanga. Lynn? Ganun din po. Sana kung magaway man po sila ng daddy ko, sila na lang dalawa mag-resolve at huwag na sila mandamay ng ibang anak nila. Kasi wala naman po kami, malayo kami sa kanila. Minsan na kami pumasyal kung ano-ano pa narinig namin salita sa kanila. Okay na po itong ganito. Aling Teresita, handa na po ba kayo na kayo ay magkabati, magkaroon ng kapatawaran para sa isa't isa, para matapos na po at matuldukan na ang away na ito? Nagalit ako. Amina na po tayo mga ka-face to face. Lagi po natin sinasabi na ang chismis ay wala pong naidudulot na maganda sa ating lahat. At muli na naman po natin napatunayan na totoo po yan dahil sa episode natin ngayong umaga. Pero ang mga Pinoy po ay likas na talagang mahilig sa chismis. Ano nga ba ang dapat nating gawin para tayo ay makaiwas sa mga maling usap-usapan? Simple lang po mga ka-face to face. Gumawa po tayo ng mga bagay na mas kapakipakinabang. Di lamang po para sa ating sarili, kundi sa ibang tao na nasa paligid po natin. Dapat siguro nating usisain ang ating sarili bago tayong magsalita ng laban sa kapwa natin. Kung ikaw o ako ba mismo ay hindi kumbinsido na ito nga ang totoo. Maraming salamat po sa lahat ang ating mga bisita ngayong umaga na ibinahagi ang tunay at totoong kwento ng kanilang buhay. Lagi po ninyong tandaan, ang lahat po ng problema ay pwedeng mapag-usapan ng maayos. Nandito po ang Face to Face para maging tulay upang mapag-usapan natin ang mga gulong pumabagabag po sa bawat isa sa atin. Ito po ulit ang inyong siyang amin na lagi nagpapaalala. Ang problema pwede mong tawanan, pero hindi mo yan dapat talikuran. Kaya kung may problema ka, harapin mo, pag-usapan natin face to face. Para sa iyo to, kapatid. Hindi daw po kayo marunong magbayad ng utang ninyo. Hindi totoo yan, hindi lakas ng amin. Kapal naman ang mukha mo! Kusa-cha.